Uy, pamela sa Mike. Mike, wala ko nagbalik. Ako na binuangan to eh. Binuangan ng anime. Nga naman. Ito sa gugod-gugod. Ay, sige, balik ka sa gugod. Ang basta, di ba? Bisa, magkana bitang buwangay na gajukan. Dili na ni muwanan ng sanay muwan, kabutang. Dili na ni mo na panumbalingon. Basta ni angay gajukan. Bukod ka. Tao po, mabot ito sa mga ito. Nakawag side. Sa mga batang tangatro. Oy, sa kong side mo to. Panamnam mo Pero ba? tarong nila, huwag kang angay dyan pa ng mayaman. Oy, like ka Dili ba? ka mo bukod na. Depende sa sitwasyon na. Tahay ba, kaya sitwasyon na. Sa ilalim na uya. Niya magukod-ukod ka ko. Pero, dili ka mo bukod, pero masuway gito sa bukod na ba? Mo try ka pero dili na magukod. Pero dili ka mula utay. Bukod, pero honest, ni bukod, yabong. Lain na gukod. Uy, kadugayan, baya gukod. Di ba kay kapuyon, baya pud ka. Limit gukod. Pero swerte ko tong laki nga imo hanggang gukod. Oh, swerte dyan no. Lain ko tayo no. Bukod, dito. Di na! Nanginuod tayo, tanaw! Kay marag nai dyan pasabot ba, marag bukod, gito ni taman. At! Kabalo mo kas imong worth pod nga angay pabagbuhato di mo ino na go. Ang kuan po. Pero sa akin, marag mabungbuang, gito ka.